Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Unforgettable moments. Marami po tayong mga unforgettable moments sa ating buhay. At paminsan po itong mga unforgettable moments natin ay masaya, paminsan naman ay hindi gaanong masaya. Paminsan pa nga po yung mga unforgettable moments natin ay tragic. Mga unforgettable moments. Ano po ang kinalaman ng unforgettable moments na ito sa ating Ebanghelyo? Dahil ang ating Ebanghelyo po ay nagsasabi sa atin na kinakailangang ipanganak muli ang tao. Ngunit, ang pagpapanganak po ng tao ay hindi pisikal. Sabi sa ating Ebanghelyo, sa pamamagitan ng Espiritu. At dito po pumapasok ang mga unforgettable moments natin. Naalala ko po, doon sa aming parokya, may mga nakakausap akong mga tao at tinatanong ko sila kung bakit sila nagsiserve at paano sila napalapit sa simbahan. May mga nagkukwento na, kasi po Father, noong pong yung aking anak ay nag-50-50, sabi ko po sa Panginoon na, Panginoon, pagalingin mo lamang ang aking anak, magsiserve ako sa simbahan, magiging lektor ako o katikista. Kaya sabi niya, kaya Father, nung gumaling ang aking anak, nandito ako sa simbahan. Unforgettable moments. Meron naman po na nakakausap ko kasi mahilig mag-donate sa simbahan at magbigay. Tinatanong ko, bakit po kayo nagbibigay at magdo-donate? Yung iba naman sinasabi, kasi po, Father, pangako ko po yan sa Panginoon. Sabi ko, pag ako ay naging isang engineer, ako ay magbibigay palagi sa simbahan bilang tanda ng aking pasasalamat sa Panginoon. Mga unforgettable moments sa ating buhay. At dito po nagkakaroon ng panibagong pagpapanganak sa atin sa pamamagitan ng mga unforgettable moments na ito. Kaya po maganda din pong pagnilayan natin. Ano po yung mga unforgettable moments sa ating buhay at papaano po tayo binago nito? Papaano po binago ng mga unforgettable moments sa ating buhay yung ating pananaw patungkol sa Diyos, yung ating pananaw patungkol sa buhay, at kung ang mga unforgettable moments po ba na ito ay nagpalapit sa atin sa Panginoon. Sa ganitong paraan po, tayo ay ipinapanganak muli. Unforgettable moments. Meron naman po nagtatanong, Father, ano naman po ang epekto ng kapag tayo ay ipinanganak muli? Malalaman po natin ang epekto nito sa unang pagbasa. Alam niyo po, napakaganda ng ating unang pagbasa. Kasi ito yung turo ng simbahan. Dito kinuha ng simbahan yung kanyang turo patungkol sa common good. Kung inyo po mapapansin, sabi po dito sa ating pagbasa, ang ginawa ng mga early Christians ay yung kanilang mga ari-arian ay ibinenta o kaya naman pinagsama-sama nila, ibinigay sa mga apostol, at yung mga apostol naman po, sila yung nagbibigay sa mga nangangailangan. Ibinibigay according to the needs. Ulit po, according to the needs. Hindi po basta-basta ibinibigay ng pantay-pantay, ngunit according to the needs. Ito po ang common good na turo ng simbahan. Na ang tulong na ibinibigay ay hindi lamang para sa sarili o kaya pantay-pantay, ngunit ang tulong na ibinibigay ay para lumago ang isang tao. Para sa paglago ng isang tao, siya ay lalapit sa Diyos. Ang tulong ay ibinibigay ayon sa pangangailangan para lumago ang isang tao. Hindi equality, ngunit para lumago ang isang tao. Ito po yung epekto ng pagpapanganak muli. Panibagong pagtingin sa buhay, panibagong pagtingin sa Diyos. Kaya po sa social media, natutuwa po ako na makakita, di ba po uso ngayon yung tulong na ibinibigay ng ating gobyerno. At as much as possible, yung government gusto nila lahat mabigyan. Pero may mga tao po na naglalagay sa kanilang bahay na pass muna sa relief. Hindi po dahil ayaw nila ng relief, ngunit alam nila na mayroon pang mas mga taong nangangailangan nito.
At ito po ang perfect example ng turo ng simbahan about the common good na ginagawa ng mga early Christians. Kaya po, humahanga ako sa mga taong nagsasabing, huwag niyo na po akong bigyan, okay na po ako, ibigay niyo na po sa nangangailangan. Kaya po mga kapatid, maganda pong pagnilayan natin. Yung bang ating mga unforgettable moments ay bumabago sa ating buhay, sa pananaw natin sa Diyos, sa pananaw natin sa buhay, at papaano tayo nito inilalapit sa Diyos. Ano ang epekto ng ating mga unforgettable moments sa ating buhay Kristiyano?